So what's up guys? So time check. Today is February 12th and the time is it's February 13 now. The snow is kept and the snow is still going outside, so look at this, look at that one. And tomorrow let's find out if the snow, kung saan talaga yung snow talaga, if abot ng tuhod, sabi nila abot ng tuhod, then let's find out if it's true. Lalabas tayo bukas ng umaga to check if kamusta yung lagay ng panahon. And sana nga walang snow. Sana nga walang snow. If merong snow tomorrow, sana nga walang pasok. So, ayan. Hello. Walang pasok. So, walang pasok today. Di natin alam anong gawin. So, what's up guys? Good morning. So, ito na yun. So, we're going outside. Mga bata, gahampang sagwa. So, good morning. So, after talibot, then, mga Hot Wheels and mga Hot Wheels sa sagwa sa Superstore. So, tara. Updahan nyo kung sa itong adlaw. Let's go! Tignan yung iPod na lang for today's video. Ayun. O, diba? What is that? So, nandito na tayo sa baba ng apartment. Then, tignan nyo yung snow so far. Ayan, ganyan kakapal yung snow. Oh shit. Ayan, grabe. So, ilang inches to. Grabe. Hindi abot ng kamay. Ayan, grabe. So, yan yung yung kapal. Tignan nyo yung yung snow na yan. Then, tignan nyo yung mga bata naglalaro ng snow, diba? Like, ilang inches na to, pwede nyong ilagay yung GoPro. Like, yan. Yan sila naglalaro. Yan yung mga bata naglalaro. Meron silang parang surfboarder. So today guys is Thursday. Wala kaming pasok kasi kaninang umaga grabe yung snow. So ayun, nag-email yung TDSB na cancel lahat ng pasok dito sa Toronto. So ayun, bahay dito, lahat sasakyan, grabe. So check natin sa phone natin if anong temperature ngayon. Uy, -4 ngayon and feels like -11. Ayan yung bako nag-aano ng snow. So tignan nyo guys. Ayan, kita nyo guys, ayan yung bako. Hindi ko alam anong tawag dyan. So ayan yung nag-anos ng snow para walang snow sa daanan. So ito yung mga bahay dito. Ayan yung snow, kita nyo yan. Ayan po yung ng snow. So yan, tignan nyo po. Ayan, I think last vlog ko 2020 yung KMJS na parody. Yan yung last na vlog ko. So after 5 years nakabalik din tayo dito. Kapag tatawid ka
need mong i-press yung button na sa gilid ng stoplight. So ito, ipapakita ko sa inyo. Ayan, katulad yan. Then may press yan yung button na yan para tatawid ka. So ayan yung button. So need mong ano. So nandito tayo sa intersection. So nandun yung superstore. Ayan, so pwede na tayo. Kapag magsa-sound, pwede na tayong tumawid. So right now nandito na tayo, tatawid na tayo. Kita mo yun, winter nagja-jogging. So after nito, after ng superstore, magbabas tayo. 100K yung sasakyan natin. Alright, nandito na tayo. Malapit na. Diba grabe yung nilakad natin. Whew! Nakakahingal. I don't know if pwedeng mag-film sa loob, so tignan natin. So nandito na tayo sa loob ng parking garage nila. Ang daming snow. So nandito na tayo sa superstore. So nandito na tayo sa loob, guys. So gusto natin makapili ng ng Hot Wheels. Kasi may nakita kong limited edition dito. Parang anniversary. So yung nila, yung toys area nila nasa bandang gilid sa likod. So titignan natin. So ayun, pile lang, dos lang. Ito mga ganito. Wala. Mga ganito, ano na to? Mga common na nandito. Yung mga old stock. Tignan natin dito. So nandito yung mga nila. Hindi pa rin. So ito, kukunin natin to. This one. Oy, limited edition. Ang dami nila, oh. Ito mo, anniversary to. So ito magandang box. Ito, tsaka ito. Wait. Ito. Wala pa ba yung yung isang box? Parang yung truck wala. Parang yung truck wala. Ito lang. Ayan lang. Ay, wala. Wala silang Ang dami. Ito meron ako. Ito. Ano to? Bus. Wala. So ito lang yung nabili natin. Yung set nila. Wait lang. Papalitan ko to. Kasi yung nauyupi yung box. Wait. Wala na. Parang wala na. Ayun. Eto. Nasa likod. Ayun. So ito lang yung nabili natin na collection. Yung series nila. So, yeah. Tara. Ay, bakit? Ano pala? Yung presyo nila, $1 na lang. $1 na lang.
Tsaka walang tax. 1, 2, 3, 4. So, diba naka $4 tayo? Ano, limited edition lang to. So ngayon, magbabayad na tayo. Ayun o. Ang ganda. Ayun o, may Land Cruiser pa. May Comet. Ayun, may Ford. So yun. So babalikan ko kayo pag babayad lang ako. So ayan na, nandito na ako. Magbabayad na. So ayan. So di ba? Akalain niyo yun, na-chamba natin $4 lang to. At saka ano pa, premium pa. So ngayon, next target natin, paano ako magbabas dito sa ano yung transportation nila dito, paano magbabayad. So tara, magbabas tayo pauwi. Baka yan na yung bus natin. Ayun. Ayun na nga. So ito. So press to card. Open natin. Then ito yung gagamitin natin. I don't know if makita siya. So ayan. Ito yung bus natin. So ayun. So tayo na nasa labas. So kita nyo guys, tayo lang yung nasa bus. Ayan, walang tao. Pwede tayo mag-emote dito. So dito, hindi na to yung sa Pinas para magpapara ka. Hindi. Parang ito lang yung button na gagamitin mo to stop the bus. Dapat alam mo yung ano mo, yung tawag dito, alam mo yung bus stop mo. Every corner kasi dito may mga bus stop at dyan ka lang pwedeng bumaba. So, tignan nyo, nag-text na si mama na uuwi na daw kasi kakain na. Thank you. So, ayun. Wait lang natin. Yung stop natin, St. Denis Drive. St. Denis. So, wait lang natin. So, ayun na. Malapit na yung 32 St. Denis Drive. Ayan yung stop natin. So, once mag 32 St. Denis Drive, i-press natin tong red na ano, na button. I-press natin yan. Ayan na yung pag yan, press natin. So, baba tayo. No, yeah. Thank you. So, dito daw tayo i-drop kasi merong bus sa unahan. So, ayan. Dito na tayo sa bahay. At least naka ano tayo, $5. Akala ko to nga eh, $1 premium pa. Diba? Tcharan! Nandito na tayo. Diba? Ilang minutes na. Nandito na tayo. At nakabalik na tayo. Wait lang. Ayan. Ah. Ito, super store. Tag premium. Tag 1 lang. Wow. $1? Oo. Exactly one? Oo. Tag 1 lang. So alright, nasa bahay na tayo. So ito yung nabili natin. It's the premium one. Walahin nyo yun. $1. $1 lang.
yung mga premium. At limited edition to. Hot Wheels Anniversary. Ayun, 'di ba? Ang ganda, guys. So, sa ordinaryong box, ito. So, ito, tignan nyo, iba siya. So, ayun. Ang ganda. So, diba? So, dyan natatapos yung vlog natin. Kaya, next vlog natin, baka sa school na. So, yun. Thank you so much for watching and goodbye. This is Philip Gar.